So, hello guys. Yan. It's JPY Moto. Yan, ito na yung part 3 ng ating Jog Artistic Restoration. Ang gagawin natin for today is maglilinis ng engine parts tsaka yung crankshell doon na nakatabi. Pero unahin muna natin to tsaka yung gilid. Umpisaan na natin maglinis. So, ito guys, maglinis tayo. Umpisahan muna tayo dito sa black. Gamit tayo ng diesel na linagyan ko ng konting dishwashing liquid. Gagawin natin dito guys is ibabad natin sa diesel, then i-brush, medyo matigas pa yung dumi niya kaya ibabad muna. At ito guys, sprayan nyo. After na ito guys, i-brush, then papadoblehan natin ng gasolina para maalis yung diesel dito. Babad muna guys. Yan. Wait natin. So yan guys, lumambot na tong mga dumi niya. Ito na. And pwede na nating linisan. So guys, dito naman tayo sa head. Kalimutan ko palang alisin to. Pero okay lang kasi papalitan din rin lang to. Spark plug. Tusan lang natin to. Next guys, dito naman sa stator. Ingat lang sa pag-wash nito guys kasi baka magasgasan natin yung mga magnetic wires. Kaya dahan-dahan lang.
So ayan guys, tapos na tong sa block, long head, ayan, piston, tapos dito ang stator. Ipadry lang natin, then padoblehan natin ng gasolina para maalis yung diesel. So ito guys, habang hinihintay nating mag-dry yung binabad natin sa diesel ng mga parts, next dito naman tayo sa shell. Babad rin natin to sa diesel. So yan guys, nababad na natin. Then wait lang nating mag-dry konti. I mean, wait nating lumambot yung mga dumi niya. Yan. Standby muna dito. Then i-brush na natin. So yan guys, naibabad na natin. Pwede na nating i-brush. So yan po guys, na after ilang hours, yan, nalinisan ko na tong crankshell. May mga ibang dumi na di ko naalis kasi nga sobrang old na tong engine na to, kaya siguro na-stuck up nun, buo-buo na yung mga dumi, yung parang black. Tsaka need na siguro ng sunblast yung pangalis sa iba na dumi dito. Okay. Ang binakbak ganun ba? Kaya ito, padry natin konti, then sprayan na natin ng gas para maalis yung diesel na natira. So ito guys yung mga nababad natin sa diesel, tsaka itong mga sa gilid. Yan. Lilinisan na natin gamit tong gas. Pasensya na sa ingay guys kasi naroon yata may birthday dyan sa kabila. Ayan. Tis-tis na lang. Una na natin. So ito guys, dito naman tayo sa crankshell. Sprayan na natin ng gas. Ayan guys, nakikita nyo nalinisan ko na lahat yung mga kakailanganing linisan na parts.
So yan po ang end ng ating episode for today. At saka next episode, bubuuin na natin at ilalagay yung mga upgrades dito sa engine. Abang-abang na lang sa mga next videos. And ride safe and peace out.